Kaya ganyan na rin gagawin na eh. Tama. Kamukha nga ata. Kamukha nga ata ang nasa washing. Ganun ba? Eh, ganun nga. Putek, hindi sumisip-sip. Pero bigyan mo pa rin ng chance, gamitin mo. Try natin. Ito nga kumahaba. Mahaba na rin. May haba na. Tama. Hindi, iba siya. Pag nabasa mo yan, naman malalam. Eh, maganda rin. Ganda. Libreng sabon. Libreng sabon na to. Nakakita ko rin na ano, kung gusto niyang magpa-order. Ayan yung mga bago. Kahit kumayos ka dyan! Damit na eh. Kapag-kapag-kapag. Kainin yung coffee. Direct, nag-aabang na naman eh. Nag-aabang na naman siya guys. Ayan, nag-aabang yan sa ano. Sa mga parcel na yun. Yung supot. Kakainin niya kasi yan. Ayan, kainan niya. Antayin niya guys siya. Antayin na supot yan eh. Antayin niya supot guys ha. Na. Kainin na niya. Bundong ka na. Taka na doon. Doon. Bumaba ka na doon. Saka yata dito. Bibigyan ng mamay dito. Ang piraso. Wait, taste. Ang piraso. Hindi pa tayo ready sa ilay. Ang piraso. Kasi mo kayo isang binuksan na kaya namin yun, isa. Pabango, may pabango ba? Ay, ito yan, sabon yan. Kulit niya guys, oh, makulit. Ito, ano ko nito, napaka. Maliligo ka na ba? Maliligo na, bantot na yan, bantot. Bantot na yan, bantot. Bantot, oh. Ang aso, may aso na guys. Ilang araw na hindi naliligo ang light ko. May dogs na. Doggy. Doggy, doggy. May dog na. May dog na, baby ko. May doggies na. Yan. Sabon to, sabon free. Pakaliit guys. Libre yung sabon. Saan ba ito light? Hindi to candy. May isa pa ako yan. Bakto ka na muna light. Meron pa dito isa yun. Ewan ko kung pabango ito. Pabango. Light, halika rin eh. Tawa. Tap na kami guys dito ng papang. Sweet na ito. Sweet. Green. Green naman siya. Lily and green tea. Fine fragrance mist. Ito ba? Yan nga yung bili ko nung nakaraan. Ay, pinadala sa akin na iba. Ano ba ito? Yung watermelon. Cucumber. Ah, tabi mo yung plastic. Pinadala sa akin yung iba. Eh, buti nga yung tinama na. Yun lang guys. Asan pa ba isa? Kape isa, di ba? Kape. Latest. Latest. Yan, kape ka na. Light to. Light. Light. Tinatanong ko si nanay kung magpapa-order.